Naging mas makabuluhan ang araw para sa daan-daang katutubong Aita sa Porac matapos silang makatanggap ng libreng pagkain at damit mula sa mga pribadong individual. Nagsagawa ang Maylins Catering Services ng feeding program at clothing distribution sa Camyas Elementary School sa bayan ng Porac, Pampanga kung saan mahigit na 500 estudyante at residente ang nakinabang. Siguro pepaisip na rin nga pong ginugaya kami ining makanya na siguro naman ng maging tradition, kumbaga maging mission mi na siguro. Ya siguro balik adwana na ini por mero planas kahit ini. Baka yearly siguro dawan minati pagtuloy-tuloy mi bilang pasasalamat kay pabanwang nangalabas sa alamanga sa kitangge kami yan pong tuloy-tuloy ng obra mi. Itang inyad mo kaya kami yan, agyang makapakanano, BBM, itang totally. Alalabas tamo itang makanyan. At least makasab tamo kitang agyo tamo mo. So salamat mo rin karing nagpagal, lalo na karing staff, karing nag-volunteers, karing ayan yung pamiyang dress ang po pang nano-nano man. Salamat karing gang nagpagal, karing gang nag-volunteer. Thank you. Bukod sa mainit na pagkain, namahagi rin ng mga damit ang grupo bilang bahagi ng kanilang layunin na makatulong sa komunidad. Kami po pa ang ating makayan talagang nakadagol po blessing para kaya kami. Lalo na po kaya nga anak tamo. Intutunan po niyan, yan talaga po yung burimi, feeding. Kasi ring anak tamo po Kenny, kaya yung po ako tang ring nutritional status da, most of them po malnourished la. Kaya kulang la po timbang, kaya mas burimi po yung bagyang makanyan, itapong feeding. Tapos po, sakto-sakto ring mahalan, baloy naman po yung sitwasyon Kenny. Medyo magkasakit la po ring anak tamo. So, napong kadagol sao po yung makanining gagawan da po rin kaya katamong malugod da sa sao. Pasalamat kami pong metong apelida para po kayong birthday na ning anak na. Kaya po, dakal-dakal na salamat po. Ayon sa mga organizer, umaasa silang mas marami pang pribadong individual at negosyo ang makiisa sa mga programang nagbibigay ng pag-asa at suporta sa mga nangangailangang komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen Susuyo.